Yung umiikot-ikot dito sa gabi, mumu yun ano. Palagay mo tayo ano yun? Aswang yun ano. Merong aswang dito tay? Oh, paano nyo nasabing aswang tay? Hindi mo naman makakot gabi. Ha? Gabi. Gabi? Kailan kita naman ang aso. Nakikita ng aso yung aswang. Oo. Paano nyo nasabi tayo na nakita ng aso yung aswang? Aba, tinataol. Pag tumahol tayo ano, May tao. aswang yun pag tumahol. Oo. Hindi nyo nakita yung aswang. Hindi nyo rin kilala yung aswang. Siyempre. Pero kailangan nyo ng solar dito. Oo. Bakit kailangan nyo ng solar dito tay? Para makita mo kung meron mong gabi. Para makita yung aswang. Manggaga. Yun, papunta na po kami ngayon kay Lola Pilar. So ito po yung mga kasama ko, kaway-kaway oh. Oh, kaway-kaway. Kaway-kaway. So yun. Papunta na po kami ngayon kay Lola Pilar. Uragon, Pinoy. Hindi mo kasi ako sinusubscribe eh. Ako rin yung pati yung ako. Subscribe mo ako, ito po kasama namin oh. Pati ako kaya makikita na. Oo. Yun, marami po tayong kasama. Papunta po kay Lola Pilar. Dahil ito pong si Lola Pilar ay nakatira po ito sa Pagpapalain kayo ng Diyos. bundok. Ay, salamat naman. Thank you. Pagpalain daw ako ng Diyos, sabi ng kasama ko. Yan. Anong pangalan mo, Toy? Erwin po. Erwin. Si Erwin po. Tapos si Johnny po yun o. May harap ng saging. Ayun, sino? Si Johnny po. Si Johnny tsaka si So ngayon po, punta po kami ngayon sa kila Nanay Pilar. Talaga? Ano kuya? Oo, siyempre. Pag hindi mabait, Hindi. pagbubuhatin ka ng malaking bato. Sino magkapabuhat ng malaking bato? Hindi, na ano. Nung nagsisimba kami, pinanood namin. Pag hindi mabait, pagbubuhatin ng malaking bato. Sino magkapabuhat ng malaking bato? Papa Jesus. Nakala ko ano eh. Magko-construction ka eh. So ito po, napakaganda po ng lugar dito sa lugar ni Lola Pilar. Kung makikita nyo po, yan po, bundok po. Bundok, yan po oh. Napakaganda po ng lugar dito. Nandito po tayo ngayon sa isang lugar. Papunta po kay Lola Pilar. Ganda po. Yan po, asul na asul po yung langit. Tapos ito po oh. Yun, yung dalawang gwapo ayun nasa unahan. Kaway-kaway dyan. So ngayon po, papunta na po tayo. Ayan, kaway-kaway. So nagmalasakit po sila na samahan ako papunta kay Lola Pilar. Dahil yun nga po, pupunta po ako dito kay Lola Pilar. Pero wala po dapat akong kasama ngayon. At malapit po sila sa bahay ni Ate Arlene. Nagmalasakit po sila na samahan po kay Lola Pilar. So tara po, samahan niyo po ako sa kay Lola Pilar at sa magandang view po na nasa paligid ni Lola Pilar. So ngayon po, tara po, samahan niyo po kami. So yun po, sa amin pong paglalakbay papunta kay Lola Pilar ay nadaanan po namin itong dalawa po na may edad na rin po at yun nga po, kami po ay nagpahinga dito sa lugar na to dahil sa pagod po, dahil napakalayo po talaga ng lugar ni Lola Pilar. So nakakwentuhan ko po siya. Silang dalawa na lang po pala yung namumuhay dito sa lugar na ito dahil yung mga anak niya po ay may mga pamilya na po at doon na po naninirahan sa Kabayanan. So silang dalawa lang po ang naninirahan po dito. So kanina po off-cam, nagkwentuhan po kaming dalawa. Ang nabanggit niya po sa akin ay kailangan niya daw po ng solar dito sa lugar nila dahil dito po sa lugar po nila ay madilim po pagsapit ng gabi. Marami daw pong mga umiikot-ikot, umaali-aligid at hindi daw po nila nakikita. Baka po siguro yun ay mumu. Mumu yun tayo no? Yung umiikot-ikot dito sa gabi, mumu yun ano. Palagay mo tayo ano yun? Aswang yun ano? Merong aswang dito tayo?
Oh, Matagal itong... paano nyo nasabing aswang, tay? Hindi mo naman makakuha gabi. Ha? Gabi. Gabi? Kailan kita naman ng aso. Nakikita ng aso yung aswang. Oo. Paano nyo nasabi, tay, na nakita ng aso yung aswang? Aba, tinataol. Pag tumahol, tay, ano? Aswang yun pag tumahol. Hindi nyo nakita yung aswang. Hindi nyo rin kilala yung aswang. Pero kailangan nyo ng solar dito. Bakit kailangan nyo ng solar dito, tay? Para makita mo kung meron mo Para makita yung aswang. manggaga. Kasamahan namin si Pilar. Kasamahan nyo po? Saan po? Sa FC. ako FCA. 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 Oo. Ito po yung mag-asawa po. Ilang taong ka na, nay? 7. Tenta na ako. Si Tenta na ikaw, tay. 85. 85 na po. 87. Hindi na nakaka-chicks, tay. Hindi. Ah, Minsan lang. pero matibay pa, tay. Matibay. Yung tuhod, din nanginginig pa. Wala na. Ako, radyo mo. Masakit ako. Bagong masakit. Masakit po. Pare kami ni Pilar. Sa lamig po yan, ay sa Dito lamig. init lamig po. Tapos yung pagkakad nyo rin dito. Ang layo, ano? Ang layo. Napaka taas ng lugar. Pero ako kasi, charity vlogger. At gusto ko talagang tumulong sa kapwa. Kaya kahit gaano kalayo yan, ay pupuntahan natin. Sa Manila po ako naka-stay. Pero meron po akong kamag-anak dito sa Rizal. So pumupunta lang po ako dito sa Malaya para po susuotin po yung mga lugar na nangangailangan po ng tulong Ako meron. para po maabutan po. So ito po si Tatay. Tatay na po. Pangalan po? Sino? Pangalan mo? Pinoy. Ay, nako, Diyos ko po, ako talaga makalimutin ako. Pagdating sa mga pangalan, nakakalimutan ko talaga. Madali ako makalimot ng Uding. pangalan. Ito po si Tinoy, si Lolo Tinoy, at ako naman po si Uragon. Pag pinagsama po siya, Uragon Tinoy. Ang channel ko po, Uragon Tinoy. Uragon Tinoy. So yan po, ito po si Lolo Tinoy. At Bagi mo na mukha na. opo, pogi pa tayo. Pogi pa. Tingnan mo sa camera. Wala. Pogi. Wala matandaan. Makaka-chicks pa. Pahayag ka pa na, pahayag kang makachicks pa si tatay. Pahayag ka si tatay man-chicks pa. Oo. Okay lang, hindi ka magkiselos. Tandaan eh. Wala na sa amin. Wala na sa akin. No? Wala na, no? Wala na. Kumbaga, napaglipasan na, no? Lipas. Mga pinagdaanan ng mga kabataan, Nagpupunta ba kayo sa Pilar? Opo, pupunta po kami sa Pilar. So yun po, maraming salamat po sa lahat po namang sumusuporta po sa aking channel. Sa atin po mga sponsor, hindi ko po mapupuntahan yung mga ganitong klaseng lugar, ganito kalayang lugar kung hindi po dahil sa inyo, dahil ang hangarin ko rin naman po ay makatulong po sa kapwa bilang isang charity vlogger po. So ito po sila tatay. Sa mga susunod na araw po ay abangan nyo po at babalikan po natin sila at bibigyan po natin sila ng solar light dahil ang hinihiling po nila dito ay solar light po. Kailangan daw po nila ng liwanag sa gabi dahil meron daw pong mumu. Totoo yun, tay, may mumu talaga? Oo, Totoo daw, meron daw po talagang mumu dito. Ito po kasing lugar na po na ito ay itong binabala ko sa mga kandidato na hihingi ako ng konting tulong ko nga dito. balak nyo pong humingi ng tulong sa mga kandidato para po magkaroon kayo ng solar light. Ilaw. Meron na po ba kayong nilapitan na kandidato? Wala pa. Wala pa. Yun. Ngayon po, Yun na doon, ayun, lumapit sa pumunta niya yung mga kandidato. Ay, masinsin. Binigyan sila doon. Masinsin yan. Hindi ko naman na ako sana. sige po, sa ngayon po, sa susunod po na araw, pagbalik ko po dito, ako po magbibigay sa inyo ng solar. Bibigyan ko po kayo ng solar. So yun po, hanggang dito na lang po muna at magpapatuloy po tayo sa paglalakbay. Pupuntahan po natin si Lola Pilar dun po sa tuktok ng bundok. Samahan nyo po ako mga Kauragon. Mega love shout out po sa inyo lahat. Lalo na po sa ating po mga kaibigan sa YouTube kay Banat Bagsik. Sa mga kaibigan ko po, lahat po ng mga kaibigan ko po sa YouTube, di ko na po kayo isa-isahin dahil ang iba po ay nakakalimutan ko po. So yun po, maraming salamat po sa akin pong sponsor, kay Ma'am Tiromi Jenny Seki, sa akin pong anonymous sponsor, at syempre po kay Sir Tating. So tara po, tuloy-tuloy po tayo ngayon at pupuntahan po natin si Lola Pilar. Let's go!